At nagbabalik na mahal ang radio DJ na talaga nga namang sobrang green flag pero walang jowa. Ako to mahal si DJ Kim Chino at syempre ngumunguya pa ako ng mani. Mahal, kung ako'y mabulol at mabilaukan, ibig sabihin yung mani ang sisisihin. Ang hilig ko talaga sa mani. Anyway, balik Chinitox na tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi ka sinusugalan. Ang daming humaharot sa'yo, may mga lumalandi. In fact, may mga natikman ka na nga pero ni isa dun walang nag-pursue at walang naging jowa mo. O sige, para magising ka. Di ba nga, ibibigay ko yung dahilan kung bakit hanggang dun lang lagi. At para malinawan ka na rin na ang taas kasi ng standards mo, kaya ang ending, walang nagko-commit. O ito na mahal, recap tayo. Sabi ko kanina, una, kaya hindi ka sinusugalan ay napaka-basic. Ayaw sa'yo. Hindi ka type, hindi ikaw yung standards na kahit anong gawin mo dyan sa taong yan, kahit paramdam mo na mahal mo siya, hindi ka niya. Hindi magko-commit yan sa'yo. Diba? Hindi kasi seryosohin. Pwedeng matikman mo pero hindi ka nakikita hanggang habang buhay. Ganun. At ang pangalawa naman mahal, sabi ko kanina, kaya hindi ka sinusugalan kasi walang thrill. Basic na basic, hindi thrill sa'yo. Hindi ka marunong magpakipot. Wala nang nilolook forward. Kumbaga nung first date nyo pa lang ay para bang binigay mo na ang lahat. Yan, ang dali mong bumuka ka. Bago mo kasi ibibigay lahat, always remember mahal, lalo na sa dating, lagi kong sinasabi na it's a phase. So dapat meron kang mga nire-reserve sa sarili mo para naman i-look forward niya sa susunod nyong date. Hanggang magkakilanlan kayo ng maayos, hanggang maging kayo at talaga nga namang hindi mo muna isusuko ang bataan. Oh, diba? Yan yung mga thrill chaser. Kaya ako personally, mas gusto ko rin talaga yung ako yung naghahabol. Diba? Yung mga may thrill at mysterious na tao ay talaga nga namang ang sarap-sarap habulin. Yung merong kang kaba na talaga nga naman baka hindi siya para sa'yo pero isusugal ko pa rin kasi nga ako ay curious sa kanyang mga dapat pang ipakita. Yung ganon. At ang pangatlo at panghuli mahal, kaya hindi ka sinusugalan, simpleng-simple lang din at basic na basic, ikaw ay tropa ball. Diba may mga jowa ball? Ibig sabihin nakikita ka bilang jowa, ikaw tropa ball. Kumbaga hanggang tropa ka lang, kaibigan ka lang, kaya mahal, alamin mo yung boundaries mo. Kung nararamdaman mo na hanggang dyan na lang talaga, di alam mo na sa sarili mo na hanggang tropa lang kayo. May mga tao talaga ganyan na nakikita nila na hindi ka makakasama romantically. Kumbaga hindi siya nag-iinit kapag kasama ka. O di kaya mahal, masaya na siya na friends kayo kasi nga natikman ka na niya. Hoy! Yan ang sinasabi ko sa inyo, kapag tropa, huwag niyong hahayaan na tikman ka. Diba? Kaya ang ending wala nang nilolook forward, alam na kung ano yung lasa mo. Hindi, meron talaga mga tao na nakikita na nila yung sarili nila bilang tropa yung isang tao. Na minsan ayaw pa nilang i-exceed or bigyan ng mali siya or subukan man lang kasi nakakasira rin ng friendship kapag hindi nag-work ang inyong landian. Saka meron din kasing tao na makukonsider mong safe space pero hindi romantically. So baka doon ka nagfo-fall na hanggang dyan lang kayo, hanggang kaibigan ka lang. O ngayon, hindi ka na nagtataka siguro kung bakit walang sumusugal sa'yo kasi yung 3 yun check na check sa bucket list mo. Anyway, mahal, ako yung magpapaalam na. Maraming salamat sa pagtutok at syempre, balik tugtugan na tayo. But don't worry, susunod na po sa akin sina Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!